Ay, ano yan? Kunyari daw pictures. Ay, ganun. Para Ay, kunwari teka, naman. ba't nandito naman kasi ako? Para ma-feel ko naman. Isasama kita. Ay, hindi. Mukhang hindi na ako aabot doon. Sa auto lang hinihingal na ako. Pero dito pa rin maganda na. Ilocano Lacuachero. Ay, sige po. Pa-subscribe ha. Pangalan mo? Shaira Giyab po. Taga saan ka? Tagi Alicia po. Alicia. Ay, Alicia Isabela, oh. Hi, pangalan mo? Ano channel po? Ilocano Lacuachero. Kakayanin mo talaga. Kakayanin. Kahit sakit na. Kahit masakit. Pero andun yung kakayanin. Medyo malabo na yata tong GoPro kasi nagmo-moist na. Meron kami nag-iisang babae rin dito. Hindi lang kayo ang kalog. Mas kalog ito. Diba? Yan ang prinsesa namin sa DNP. Si Beba. Hazel na lang, si Hazel. Hazel. Ay, ano yan? Kunyari daw pictures. Ay, ganun. Para Ay, kunwari teka, naman. ba't nandito naman kasi ako? Para ma-feel ko naman. Isasama kita. Ay, hindi. Hindi nga ako sinama eh. Pero waterproof tayo, lumalakas oh. Okay lang yun. Oo, lumalakas yung kapag Grabe, lumalakas ng ulan dito. Sa totoo lang, ang lamig dito. Sa totoo lang. Para pampainit. Ayan. Nung pupunta kami dito, libre. Pero ngayon, may bayad na. Bali, okay lang naman yan kasi for maintenance. Gaya dito, mga tinatamnan. Baka sa susunod na buwan or mga mids of 2020, may mga tanim na doon, may mga halaman na doon, hanggang doon sa taas. Pero eto muna yung mga tinamnan. Dito kasi nag-tree planting yung Miss Asia Pacific, yata yun. Hindi ko sigurado. Ganda rito. Kaya pumunta na kayo dito sa Landingan. Landingan Viewpoint. Medyo madulas nga lang. Bali ito i-improve pa yan. Sesementoin daw. Anong channel lang kuya? Ilocano Lacuachero. Hello. Vlogger. Ay, nakita nyo naman, pinopromote ko na yung channel ko. Dito pa lang. Sana makita nila ito, mapanood nila. Ito yung bagong pahingaan. Dati-rati kasi, dito yon. Ito yung bato na pinagpipicturan namin noon. Bali, dito namin pinadaan yung motor pataas dito para mag-picture sa taas.
Doon naman, ang mga tanim dito noon ay mga, ano ba tawag doon, ngalog-ngalog yata. Malilit pa itong mga ipil-ipil. Rain or shine, mga DNP. Ano daw? Ano daw? Hello? Anong palaka? Ako daw mukhang palaka, sabi nila. Nag-bad. Pag ako gumanda, huyo kayo sa akin, ha? Ayan. Taga-picture na lang. Tiga. Sige, ah. Oh, may ganun-ganun pa oh. Oh. Oh, may ganun-ganun pa. Penge. Arbor. Baka naman. Okay. Pwede bawiin. Dito tayo. Doon dati yung kubo. Diyan. Pero ngayon wala na. Oh. Wala na kung saan kami nagtatagpo lagi-lagi. Kasi wala na kami, kaya inalis na yung kubo. Ano pa bang saysay nun? Doon yung meeting place namin eh. Out po. Si subscribe niyo po vlog ha. mo, sir? Ilocano Lacochero po. Ay, ano ako doon? Nag-send ako ng page ko yata doon. Sa Ilocano Lacochero. Ito yung ano niya. Ay yung link. Brothers ko. Ito pala yung nagpapahugot sa Ilocano Lacochero. Sticker naman sir. Idol ko po kasi kayo eh. Yan, ito ba Ayan yung- nga. Oo. ito nga po. Si Mark Fernandez. Mark Fernandez? Opo, Okay. opo. Anong kan mo? Hugot Riders? Hugot Riders. Riders Hugot. Hugot Riders. Ayan. Hello. Hi. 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 Oh, nice meeting niya. Ay, sige. Ano pong pangalan niyo? Val. Val Magaway. Mark po. Mark Fernandez. Taga saan kayo sir? Taga Isabela ko. Taga Tiague. Isabela din. Alicia lang po, magkapit bahay lang. Magkalapit tayo. Magkalapit lang po Baka sa malapit Pakay ka kay Tiague. Herson. Herson Castro. Kilala niyo si Herson Castro? Hindi po pa. Yung Saan vlogger po kayo din sa doon? Tiague? Sa Libertad. Bungad lang po. Oo. Sa may ipil. KYT ata na eh. Oh, KYT. Group ng KYT. Oh, si ano? Isabela. Ano, naki-Isabela kay Quirino ka? May damit naman na si Lauda. Ikaw na lang wala. Ngayong Ayun. naka-max sir. Oo. Ayun yung motor ko. Yung may pula na helmet. Sige sir, thank you Ah, sir. sige. Salamat. Nice meeting you. Paano na lang po ng page Oo. ulit. Sige. Oh, way all. Nice. Ano ba yung sabihin ng KYT? Kiwit. Kiwit? Kala ko ang KYT cute yata to. O, di ba? Yata lang, yata. Yata. Pwede. Pwede Oo. pwede ah. Cute yun talaga. Oh. Cute to. Dito dati yung ano, yung kubo, nawala na. Naglaho na. Naglaho na parang bula. Parang ulap lang, naglaho. Doon dati yung pinag-eemotan ko. Ngayon may mga kubo-kubo na, parang cottage. Wala na ampun. Parang siya nawala din na parang bula. Nakapagod umakyat pero nag-enjoy ako. Ngayon, punta naman tayo sa kabilang view. Doon mo naman makikita yung sinasabi nilang Marlboro Hills. Tara na! So, punta na kami doon sa ano. Joke lang. Ito pala yung sa akin, no? Di ganito dati. Wala pang mga ganitong tanim. Parang open lang na open to nun. Dito ko pinatayo yung motor ko noon, nag-emot-emot. Pero ngayon, ibang-iba na. Laki ng pinagbago. Tignan natin yung view deck sa baba. Hello po. Sabi nila, kung nalulungkot ka, punta ka lang dito. Dito ka magsigaw-sigaw. Actually, dito sana makikita mo yung Marlboro Hills na sinasabi nila kung walang ulap o walang hamog. Kung maaraw sana, makikita natin yan. Ang ganda-ganda niya. Pero ngayon wala. Hindi natin makikita. Hello. Taga rito kayo? Ay, dipon kayo? May mga kasama kayo? Wala po, dalawa lang po kami. Nagde-date ba sila? Ano pangalan mo? John Ray, Draman.
Draman. Si Mr. Draman at saka si Ranson Castro. Castro. Oh. Maganda kasi mga taga-Saguday. Ha? Saan kayo kumanang ganyan? Pamangkin niya, sir. Kinakas sa pamangkin ko. Yummy! Okay. Tikman mo. Thank you po. Sige, salamat. Siya eh. Oh, sige. Wala akong makita. Diyos ko. Parang ipaniligan mo siya. Parang yung paghihintay ko sa kanya, wala akong mahihintay. Ay, darling! Wala kang dali! Pagkit! Napakalabo. Parang kayo, malabo. Pakalabong maging tayo. Nasira ni Teo nung gano'n. Uy, medyo lumilinaw na kami. Charot! Lumabo ulit. Thank you talaga, thank you! O, sayaw na kayo! Kaya pa ba? Kaya pa, kahit pa paano. Kaya pa ba? Kaya Wala nang iniwan ka niya. Oh! Tawag ko naman. Wala kasing forever. Maliban na sa lista. Ano ba ang sabi ni Hapsi? Ano? Hapsi? Yung laban nila ni Hernan? Hernan. Shernan! Hernan! Ewan ko sa'yo. Ambot sa'yo mo, buang ka. Oh, pinili. Dapat siya pinili mo. Talong na nga ako. Ano eh.